Siomai po. Kain po. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kaawang! Welcome back to Maggy Cuisine. So today's video po, yung imamukbang po natin, meron po tayong Indomie, may goring pancit canton po. Meron tayong Lumpiang Shanghai, Siomai, yung sauce po ng siomai. Tsaka may sauce din tayo dito po sa chili sauce po sa Lumpiang Shanghai. Yung drinks po natin, lemon green tea po. 3 packs of Goring po to. Hindi ko pa sure kung maubos ko po. Sa kaya ko palang ubusin. Sa lahat po nandito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po. Kain po tayo. Mas maanghang siya sa pancit canton po. Yung masarap dito siya. Sarap. Siomai po. Kain po. Manghang. Sobrang spicy po ng chili sauce po ng siomai. Kain po.
Hmm. Sobrang anghang. Seriously. Hmm. Lumutan ko pa kami. Hmm. Ah. Di ko na po to kayang ubusin yung siomai. Sobrang busog na po ako. Pasensya na po. Sa lahat po nga dito po sa premiere, sa mga silent viewers, sa mga subscriber po ng Maggy's Cuisine, thank you so much po sa support at saka God bless po. Sa laging nagsishare po ng mga videos po ng Maggy's Cuisine, thank you so much po sa suporta. God bless po sa inyo. Flex ko lang po mga members po ng Maggy's Cuisine. Winnie Kalalang, Chibi Rosel, Mix Go, tsaka Rochelle Kawad po. Sa Sulid Kao po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madzelen, Engineer, Angie Monsor. Sa Super Kao po, Ens Mukbang, Round 21 Saudi Vlog, at saka Senior Junior TV. Sa Hibigating Team po, Sisikoy, Rimis TV Watkins, silang lahat po may YouTube channel po. Pakilike at subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Sulid Mukbangers, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers at sa lahat po ng Pinoy YouTubers. Shoutout po.
Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po, paki-like at subscribe po. Maraming salamat. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po, paki-like at subscribe po. Maggy's Cuisine. Thank you so much po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.